Napaatab mga tugang so abot ni PNP Chief Eliasar duman sa opisina kan Albay Police Provincial Office. Aramontado po ang detalye kayan sa report ni Jimmy Nazalita. Good morning, Jim. Yes, salamat BBB. Atabunon, nagabot digdi si PNP Chief Guillermo Eliasar. Pikapon niya ito mismo ang nasa yung mga pinagsasabi ko niyan sa ambangan kan kapulisan. Including the remaining 400 station buildings na hindi pa natin pag-ari at hindi pa na ilalagay. Kasama na siguro po itong maayos yung ating PPO building dito. Kasama na rin ang armament, kasama na rin po yung lahat ng kahilingan natin about the patrol vehicles. Nakita ko sa programa na hindi lamang isang beses bibigay, and since ito ay 10 years, merong refleeting na 2 beses bibigyan yung pangailangan natin sa ating patrol vehicle. Not to mention the additional aircraft as well as seacraft na ibibigay sa atin. What I'm trying to say is that hindi naman nagkukulang ang ating national government. At nakita ko rin na tinatapatan po ng ating mga local government units. Yun ang nakita ko po sa aking Cotis goal at pagpunta sa ating mga police provincial offices. Subalit alam natin na hindi po yun sasapat o hindi makukumpleto kung hindi natin makukuha ang tiwala at suporta ng ating mga kababayan na siya magiging daan para wholeheartedly tumulong sila sa atin para mas maging epektibo tayo sa ating ginagawang trabaho. Kaya nga malaki ang pasasalamat po namin sa ating mga local government unit at na rin sa ating lingkod bayan, advocacy, support groups, and multipliers. Dahil kayo po ang dugtungan ng PNP papunta sa ating mga kababayan. Kami po ay nagpapasalamat muli sa lahat ng mga opisyales ng ating pamahalaan, be it in the national or pati po sa ating local na pamahalaan. At through our beloved congressman here, alam po natin na sinusulong nila ang mga consent para sa PNP. One of these is ito pong pension system para sa military and uniform personnel. Maraming salamat po. Alam niyo po, napakahirap ng posisyon ng ating pong minamahal na congressman. Binabalanse ang kapakanan ng ating armed service personnel. At the same time, yun naman pong ating pamahalaan. Kaya nga po, sir, talagang naiintindihan namin ito. Believe kami sa inyo. Talagang itinatama ang... Presente digdi sa Congressman Joey Salceda and Congressman Dean Cabrero. And personalmente, pagpapasalamatan ni PNP Chief Guillermo Eliasar. What the President has said also, na pati po yung legal aid for legal assistance for the armed forces o sa security forces ay paparating sa atin. Talagang iniisip na lahat ng ating pamahalaan, apakanan ng ating kapulisan. Kaya para sa atin na mga members ng Philippine National Police, lahat po rin nabanggit ko yun, lahat naman ito ay binibigay sa atin. At tayo naman ay sinusuklian naman natin yan ng ating pagtatrabaho. Para po, iulat ko lang po sa inyo, for the past 5 years, alam niyo po ang PNP ay 2 lang ang major function dyan, crime prevention and crime solution. In fact, pag kami po ay binabudgetan, ay talagang 2 major final output, crime prevention and crime solution. For this past 5 years, kung kukumpara natin po yung index crime, itong focus crime na sinasabi namin palagi, itong first 5 years ay kukumpara natin doon sa first 5 years of previous administration and record bumaba po ng 64%. So that is crime prevention. Dahil sa iba't ibang programa ng ating pamahalaan, including our campaign against illegal drugs. The other major function is crime solution. Para alam ng ating mga pulisan, sa crime solution, the same period, tumaas naman tayo ng 86%. Well, kung titingnan natin, parehong parameter, parehong nating na-accomplish significantly. Ngayon lang nangyari yun. And yet, bakit ang dating ng PNP sa ating sambayanan ay parang kulang, parang hindi nagtatrabaho? Yaan ang challenge na iniiwan ko sa ating lahat na gusto nating marisolba at mabigyan ng pansin. Ang ganang suporta ng lahat, at yun ay banggit ko na kanina, na andito tayo
Ang kulang na lang is ipakita sa ating mga kabayan na we deserve their trust and confidence. At kaya nga lagi ko sinasabi, lahat tayo dapat ay maging police community relations officer. Sa ating sarili, sa bahay, sa ating kapitbahay, sa pamayanan, lalo na sa ating pagtatrabaho. And with the effective supervision of all the commanders from all levels of the command, from the Chief PNP to the regional director, provincial director, and you, chiefs of police, pantayin natin at tayo gusto magsulong ng mga bagay-bagay tungo sa ating objective. To win the hearts and minds of the Filipino, to win the hearts and minds of the public that we serve. Only through that way that we will be more sa ating po mga government officials na nandito ngayon at lalong-lalo na sa ating po mga force multipliers na nandito ngayon, the members of the advocacy and support groups. At lalong-lalo na sa the men and women of the Albay Police Provincial Office, maraming salamat sa inyo. Ipagpatuloy ang trabaho at ating isulong ang pagbabagong tuloy-tuloy natin ginagawa para sa ating organisasyon at para sa ating bayan. Maraming salamat po. Well appreciated ni PNP Chief Police General Guillermo Ilyasar na kapulisan digdi sa Kabikulan sa pagiging Regional Director Junel Istomo Tabi Bibi. At tapunon ini past 6 Jim, pwede pakisumada mo sa iba pang sinabi ni PNP Chief habang data pa naalala ka sa bago? Okay, so past 6 yaw na inidigdi si PNP Chief Guillermo Ilyasar malangani nakabisita na siya sa Ligaw City PNP headquarter and sa pagkinagyan kan Chief of Police na si Chief of Police Larry Prepotente ugmahon an PNP Chief malinig asin presentable an police headquarter dahil siya komentaryo nagpapasalamat siya at nahiling niya so maray na implementasyon kan mga pinagpapasunod sa PNP so ipigpapadagos ini so pagsulong kan cleansing policy ta BBB and after that nag-proceed na siya digdi sa Albay PPO libot-libot digdi nag-inspection kahoron sa mga opisyalis kan komandansya kan PNP digdi sa Kabikulan and madali lang. Ano nga ang katuyuhan kang pagbisita niya tabi Jimmy? Ngunyan daw. Sige okay. Maaling mo na ako digdi nadadangog ako duman sa microphone. Maaling mo na ako digdi sa crowd. Sandali. Pasiring sa digdi party kan nasa yang routine na ang mga komandansya kan PNP mabisita niya ta BBP and at the same time kaso hapon yaon na siya dati digdi sa Camarines Sur so dating regional director digdi si Police General Carnel Escobar nagretiro na siya so nagkonduser kan retirement ceremony activity and ayun na ini nagdiretso na siya digdi sa probinsya ni na Albay PNP Provincial Command tangani na first time mabisita man niya an lugar na ini and at the same time ta BBP so mga magagayon na mga accomplishment kan PNP Bicol and Albay kasabay na digdi so busak bypass operation na naging successful ta BBP sharing sa binareta niya to kasabago pinagtawan ki reconocimiento medalya ng kagalingan kasabay na digdian PNP Regional Director Istomo ayun okay kaya yun siya digdi and yan may mga promise siya na so mga upgrade kan mga serbisyo sa publiko kan PNP may posible na mga chopper na maabot sa kapulisan armaments and ining mga building digdi baka madagdagan ma-repair so iba't may mga raot digdi na kan bagyo pa kan mga pinagi pang bagyo nabanggit niya na baka maayudahan niya mapakarayan mga ini
And at the same time, yaon digdisinda Congressman Fernando Didi Capredo, Congressman Joey Salceda, sa mga pagpadino nin mga leye duman sa Congress, manangod sa pag-upgrade Iyo, naman sun niya kasubago So ginibon na kan mga congressmen talig. Pasalamatan niya Kung ini personal. Kung Joey Congressman. Sinda nga, tayo digdi, sampangan ka. Tayo kami digdi sa Sarong Hall, sampangan ka na Albay. Sa gilid ka na sa nakaining Albay PPO. Iyaw digdi so Sira Mayor Pati Gonzales Alsoa, Regional Director Pan PNP, Provincial Director Arnold Santiago, yan. Sa luwas ginibo James, siguro kwan dyan sa dit na So, pro conference room. Open. So Sa luwas? so digdi baga sa pinag-mimitingan Iyo. nito. Oo. So Sarong Hall digdi na dakulaon may was Ayo. open field. Okay man. Open. Open yan. Open maray man yan. Oo. Kunyan, after baka nga ni baka paglibot-libot pa da siya sa mga ibang kapulisan digdi At tapos headquarter. si PNP adi. At tabunon nga ni Haling Manila yan o haling Kamsur? Haling Kamsor. Haling Kamsur? Tabo na rin. Oo. Haling Kamsor. Pili ba na ko sa abilidad ka yan? Kung iba-iba, malamang muna yan. At na nga ni Diba? isipon mo ako man sa nanganan media Kung sabi digdi. yun, Jimmy, naghalian sa Kamsur si PNP chief, mga alas 6, more or less, mga araw ka na oras. Naghali duman mga alas 4, alas 5. O anong oras minabot yan sa Ligaw, nag-inspection? Mga past 6. O si? Yung man ng gatino, mga 5 kayo, darog ka yan, o mga yan. Oo. Dahil ko lang na siguro kung ano ang linunadan kayo ni. Pero kasabago, may chopper na duwa. Oo. Dahil ko manahiling digdi sa ulat na. Pero regardless kung chopper sa baylan, peling mo ang sayang pagiging pagiging aktibo may sa pahabol, Arukan. May pahabol May na. pahabol? Minsay, madali lang. Mangyari pong tumayo po kayo. Oh? Bakit? Yan po mga mandurupa na lang ating patayo para makita natin. The rest, tayo po ay magiging saksi sa kanilang panulumpa ng suporta at katapatan. Mangyari pong itaas ang inyong kanang kamay at Sa mga force multiplier ini, Bibi. Ayos, bigay sabi niya kasi bago. Sa mga Bigay sabi niya kasi bago. Oo. mga po ang inyong pangalan. katabang kan PNP sa siguro pagdaw ni seguridad sa tuyong kapalibutan. Oo. Baka mapigay sabi niya kasi bago na sa report mong earlier Ang ating na suporta. may... Sige, tapusan naman yan. Sa ng ating pamahalaan. Tungo sa isang matiwasay at payapang pamayanan. Ako ay magiging aktibo sa pakikiluhok sa lahat ng aktibidad at programa na naglayong supuin ang mga krimen, iligal na droga, korupsyon at pagkatan ng higit 5 dekadang karasan na dulot ng Communist Terrorist Group. Ako ay lubos na nagtitiwala sa adikain ng ating pamahalaan at buong lungod ako magipagtulungan upang makamit ang tunay na katayapaan. Katuhan na ako ng Diyos. Radio group Yan. sini mga rescue group. May pag-mention ka Pangaranan na sa Parts, Agwi, Asert, Kabalikat. Kabalikat, Bicol. sa mga katubang kang pulis. Yan, sa BBP. Madalit na ma-pull out na kunikita. Nagkatagdalagan ako digdi sa may Karibok. Maluwas ako digdi sa crowd. Sige daw. Ayan. Yan, pasaro-saro talagang makakapakusog man kimoral ining si PNP Chief. So, lambang membros katong sa mga nabanggit niya itong rescue, radio groups, radio enthusiast, BBB. Pasaro-saro niya Iyo. sa mga membros. Naka-uniform ini, pigdulok niya. And imbis na brasa, so pigdukutan sa nasong kamao baga. Iyo. Ah. So, gari fist, shake hands. Imbis na shake hand, pigdukot lang niya. Saro-saro niya pinagdulukan mga inita BBB. Iyo. Ako ara mo Jimmy, may nahiling akong maray na gwali ni Eliasar. Maski kan sa NCR pa ini, ibang dating niya eh. Iba man nga na Ibang dating niya talaga. Ibang dating niya. Oo. Ang pagiging professional niya buda ang kanya approach niya. Iba eh. Hello, Mayor. Good morning. Okay. Kaya pag naglalaw kaya ako, dahil ko yun monitor na, yaon sa Sarong Hall. Nagtatagaluwas lang ako. Ay na. Okay, paghalikan Jimmy, pasay na yan si PNP Chief. Paghalikan Sampangan dyan. nakatindog.
Napanagos pa siya sa bako mansikhan nga ni BBB. Dudukot lang niya ang kamao niya. Okay. For picture. And after kani Bibi, dahil niya man nabanggit kung sa eksakto siya Ako duda kung may mga surprise visit andyan sa Haning may surprise Munisipyo. na mga Magprepara ang mga PNP headquarters dyan. Ako may duda kung may mga agihan niya biglaan. Nabanggit niya Kasubago. Dahil sa napigya diretso consign siya madiretso. Pero Iyo. after kani digdi sa Albay, proceed na siya sa Camarines Norte Tabi. Dumaan naman siya. Kaso banggit pa pala dito sa Walang Legazpi. pictures. Ay nasa Congress. Ayun na. For picture. Tapos na kayo din Okay. na seremonya sinayin ni Tabi Yes. Bibi. Yes. Okay. Pagkatapos, hindi ko may pamahaw ini tatapunan nga duman sa hall na pero wala man mga tukawan duman pero igwa duman in karata streamer hindi ko konsay na ini malipat nag-grupong ini mga chief of police Okay. yaraon dikti and picture na lang ini tabi bibi mapro pick up na lang kita dikti ni may interview sa tagagi ka na mga oras. Abangan Okay. lang sa PPA di ba pag development gikan digdi sa Albay compound kan Albay PPO sa barangay Tumulin siyudad kan Ligaw. So yan tabi PPA exclusive DCGB lang yaon dikti sa lugar na ini ngonya na atabonon na pagkaaga. Jimmy na salita, DCGB News. Salamat Jimmy sa exclusive report. Hali po dyan sa PNP headquarters kan sa Ligao City Police Provincial Office.